Ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw magiging boyish kami. Hinahanap. Kasi masama yung panahon at brown out pa, so naisipan naming mag-basketball. Tara guys, meron naman kami referee si Kuya Billy. Pasok! Ayan, hatiin namin sa dalawang team ang para fair. Go. Sinong... Si Dana, dalawa kayo. Dalawa kayo. Captain ball. Ang mga captain ball. Captain ball. Tatlo na lang. Paano ba? Wag na kayo. Kung sino kayo. Tayo, kung sino ang... Yung panalo. Kung panalo dito, talo sa kanila. Pag panalo to? Bato, pick. Oy! Si Dana sana sa akin. Bato, pick. Doon ka. Team, anong team tayo guys? Team Lebron. Team Lebron. Kami. Warriors. Jordan kami, Jordan! Team Lebron. Team Lebron. Jordan. Okay. Team Sky. Ano pala? Si Joanna sa kasi Jamban. Jambol. Isa kasi malaki siya eh. Jambol. Isang pares dito. Oh. Dana, sino mo? Ayaw kami nakasampe. Ayaw kami nakasampe. Dana. Sino ba yung kakampi ko? Kami gigigil. Kami ang gagawin. Ben, ako sa'yo yan. Ready? First, 11. Wait, Take it out here. Dito. 1-0. Pasa ka sa isa niya. Kami 5 minutes. Yes! Ha? Referee? Dahan. Yung fake? Na fake? Oo. Nagalan. Parang ang laban mo, magkakalaban kayong lahat. Ha? Walang pasang nangyayari? Magaw. Yun o?
di ba na? Kanina ka, jambol. Jambol, dalawa kayo nakaano eh. O, kayo nila naman dalawang jambol ni Dana. Kayo dalawang jambol. Again. Para sa inyo ko natin yung magkalaban kayo eh. 1, 2, 3. Bye, dito ba? Ano yung score? 3 pa lang. Oy, magpameryenda yung talo ah. Greta. Sino si Dana? Zero guys, tambak! Tambak ang team, ano? Ito ang team Lebron! Tayo ang team Jordan! Ay, busy kami, nakalayo ako na. Hindi na kami nakatigil. Nagbigyan lang natin sila. Baliktad pala yung sombrero. Foul! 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 Bola nila. Ay, mo kasi guys. Okay, saan mo na magkana? Wala kayong mata ni Dana. Wala namin. Shoot! Shoot! 5-2. Actually guys, nagpapawis lang kami. Magdiretso na kayo. Magdiretso. Seven three. Malupit ang laban, guys! Dikit ang laban! Okay, sige na!
Grabe, manulak to. Sabi yung gino. Hindi na kasi yan. Diyan! Labas ang taba. Guys, naglalaro kami! Humahabol. Game 11. Okay, 11. Okay, tapusin natin ang game 1. Ilanan ba yan? Pagod guys. Ilanan na. Ay, kasi talaga yun! Pagbigyan niyo na ako sa mga. Guys, check na yung pen pang-uwan, pang-pinali. 3 points, hindi na nakaka. Malapit masyado. Nahilo ako.
Team Lebron. May pabalik sa'yo na. Kabaho, guys! 1 round lang po yun, guys. Kasi isa lang yung ring namin. Nakapagod na. Ayan, guys. Hanggang dito na lang po ang aming episode. Sana nag-enjoy po kayo sa aming kabaliwa. Nagpaano lang talaga kami, nagpapawis. Nagpalabas sila ng taba. Nalmalaro ng tatlo. Malamig ang panahon. Ouch! Pupunta pala kami na guys sa Bato-ili, magpapalipad kami ng drone. Abangan niyo yan guys. Let's go!